welcome back again to Develop TV mga kapis. So ang gagawin po natin ngayon is magsusuksok po tayo ng singsing dun po sa ating inakay, no. So samahan nyo ko po mga kapatid, no. So susuksukan po natin yung ating inakay, no. Tara ko din natin, kuha po tayo na lalagyan para ilagay po yung inakay ng dalawa, no. So dalawa pa lang po yung pwedeng lagyan ng singsing, no. So kunin natin yung singsing dito mga kapatids. Tara, samahan niyo ako. So di ko pa po sila pinapakain, no. So lagyan ko sila ng ano, yun na dalawa. Ano. So kuha tayo ng dalawa mga kapatids, no. So ano, magre-record mga kapatids. Kuha po tayo ng dalawa, no, na singsing. Hindi ko po matanggal mga kapatid, no. So kunin ko to para may paglagyan tayo. Nahulog. So yun mga kapatid, no. So lagay po natin ito. So isim po natin yung dalawang blue, no. Uy, nahulog. So balik natin mga kapatids. Yan, o. So may hinihintay po akong bisita, no, mga kapatids, no. Si Manuel Ijo. May maglulok visit po mga kapatids, no. So pinakawalan ko po yung ating mga breeders mga kapatids. So nakakuha na po ako ng dalawa, no. So kunin natin yung dalawa. So diyan na lang natin lagay, kunin lang natin. So balik natin to mga kapatids, no. So dito. Yan. So lagay natin yan. Malis ka dyan mga pare. So kunin natin yung dalawang anak niya dito, no. Wala akong paglalagyan. Kunin natin saglit. Tapos balik na lang natin maya maya mga kapatid, no. Yan, no. Isang puti, tapos isang blue bar siguro mga kalapatids. Ano, nakikita nyo mga kalapatids, no. Ano, so pwede na to, no. Susuksukan na natin, no. So kuha po tayo ng ano, ng ito, gagamitin natin, no, mga kalapatids, no, pang suksok. So dalawang YB na naman po ito, no, mga kalapatids, no. Blue bar, tas white. Check natin. So puti nga siya mga kalapatids, no. So suksok na natin yung isa mga kalapatids, no. Yan, no. So lagay natin dito yung ating ano, camera. So haba, right or left. Right po mga kapatid, no. Lagay po natin dito. So gagamitan na natin po ng ano, no. So hindi po maano, guys, no. So gamitan na po natin ng stick.
So ayun nga po mga kapalis, no. So first time ko po lagyan ng singsing ng ganito, no. So dandan natin palagyan, no mga kapalis, baka masugat. So di po sanay mga kapalis, no. So medyo malaki po yata to. So yun, no, nakabit na natin, no. Per sing-sing mga kapatid, no. Yan, no. So kabitan natin yung isa din mga kapatid. Ano? Tanggalin natin yung isa natin. So tayo mga kapatid, no. Susukan na rin natin. So, talagang masasaktan sila ng mga kapis, no? So dahan-dahan lang. Ano? So nakabit na natin mga kapatid, no? So tingnan natin mga kapatids. Yan, no? Yan, no? AU. So covering lang po siya. Covering po lang mga kapatids, no? So yan po, no? Montage natin mga kapatid, no? So dalawa na naman mga kapatid, no? Yan po, no? So dalawang YB. So tara at ibalik na natin mga kapatid, no? Yan, no? Balik na natin. So balik na natin mga kapatids. So nabalik ko na po mga kalabis, no? So ito sa susunod na araw din, no, lagyan na natin yan, no? So maliktag mga kalabis, no? So yun, no, yung dalawa, no, dalawa din po to mga kalapatids. So matapang. So ito pong dalawa nating yung bird, lalagay na rin natin doon, lipat na rin natin. So ito dalawang checkered mga kalapatids, no? So tara, samahan nyo ako. Lipat na silang dalawa. Pagsasamahin na natin siya mga kapatid. So isa-isa natin na ilipat. Ayan, no. So tara, lipat na natin. So baka dumating na po yung dalawang bisita natin, no. Kunin na rin natin yung isa. Yan, no. Yan, no, mga kalapalis, no. So nalipat na rin natin yung dalawa. So marami na po yung young bird natin dito. Ano, tanggalin natin ito. Okay. Baka ilipad. Ano. So yun na po mga kapatid, no. Yung dalawa natin, no, kadagdagan ulit, dalawang checkered. Yun po siya, oh. Yun po, no, mga kapatid, no. So yun din yung isa checkered. So di pa po ako nagpapakain mga kapatid, no. Yan, no. So nagbigay din ako ng grits mga kalapatid. Yan, no. Tara, sarado na natin yung ano natin mga kalapatids. So wala na tayong lilipat mga kalapatids. Sarado na natin to. Diretso. So hanggang dito na lang ating video mga kalapatids, no. So please like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating video, no. So
share mo na to mga kalapris para updated ka palagi. At doon po sa ating paraffle na mga kalapris, no. So abang-abang lang dahil road to 1k subscriber tayo mga kalapris, no. So stay tuned mga kalapris. Subscribe. Peace.